Mga ka-sidekick, pag naghanap tayo ng cellphone, unang-una sa lahat, yung magandang specs. At syempre, hindi naman natin kakalimutan na dapat ay affordable at mura din. Ngayon, meron tayo ditong kasama na bagong phone, ang Infinix Note 7 Lite. Alam ko mura siya, no? Sa presyong 6,990, meron na siya 4 gigs of RAM at 128 gigs of storage. And best of all, malaki ang kanyang screen and okay ang kanyang specs. So, meron mga classification na mura na pangit, mura na maganda, at meron ding maganda na pangit at magandang maganda. Parang nabulol ako dun. Mga ka-sidekick, ako nga pala si Richmond and welcome back to my channel. And kung bago ka dito sa aking channel, ano pa inaantay mo? Click that subscribe button ngayon na. So itong Infinix Note 7 Lite ay bagong-bago lang, no? Kakalabas lang nito kamakailan at don't worry, sasamahan tayo ni Infinix Note 7 ang kanyang kuya para gawa natin ng quick comparison, pero ang focus natin ay nasa Infinix Note 7 Lite. Si Infinix Note 7 Lite meron siyang presyo 6,990, kakasabi ko lang kanina, may 4 gigs of RAM, 128 gigs of storage, and itong Infinix Note 7 ng kanyang kuya, meron siya 6 gigs of RAM, 120 gigs of storage, at ang presyo na 7,990 only. So, anong tingin nyo guys? Mura siya, no? Pero alamin natin kung maganda nga ba siya o hindi. Aalamin natin ngayon dito. So, tara, mag-unbox muna tayo ngayon. Nasanay tayo dito sa channel natin, no? Halos dalawang box ang ina-unbox natin dito. Medyo parang trademark na rin natin dito na kino-compare ang dalawang halos magkapareho na phone. So, itong box niya halos magkamukha, no? Then, ito ang Infinix Note 7. Pakita natin yung likod niya, no? Yung camera niya, camera mode yung bilog. Meron siyang quad camera setup. Ang kanyang main shooter, 48MP. And what's nice, malaki ka ng screen, 6.95. Laki. Parang halos kulang 7 inches lang. And yun, yung design niya, medyo may kahawig sa ibang brands. Yung lalo na itong parang front load washing machine, nasabi ko dati, i-trace back nila kung anong brand yun. Anyways, maganda naman tong phone na to na-review na natin previously. Then, check na rin natin kung ano pang ibang meron sa loob ng box niya. Meron siyang micro USB cable. Meron siyang headset. At ang kanyang 18 watts na charger. Wala na. And tingnan natin, meron din siyang SIM ejector pin. Meron din siyang jelly case daw. And ito okay. Meron siyang libreng screen protector film na ikaw nga lang magkakabit. And wala na. Meron siyang mga warranty card na importante pag may nangyari sa phone ninyo. So ngayon, bubuksan na natin itong Infinix Note 7 Lite. Ito ang highlight ng ating show ngayon. Ibang-iba siya. Diba? Tignan natin yung camera module niya. Ibang-iba sa kanyang kuya. Ganda, no? For me, parang mas okay to. Mas gusto ko yung design nito, no? Mas simple, mas okay ang kulay niya. Kulay green. Favorite ko nga pala kulay green, no? So, ayun, kita natin. Very, very nice. Ito ang Infinix Note 7 Lite. So, meron siyang 6.6 inch na screen and 4 gigs of RAM, 128 gigs of storage. Ano po ba hinahanap natin, no? Parang lahat nandito na rin. So, tingnan natin kung ano pa meron dito sa kanyang box. So, meron siyang micro USB cable,
Meron siyang headset. Meron siyang 10 watts charger. At dito meron siyang SIM ejector pin. At huwag natin kakalimutan, meron din siyempre siyang jelly case. Ito. And of course, ang kanyang libreng screen protector. At of course, ang kanyang warranty card. Ay, grabe ang kalat dito sa table ko. Uy! Huwag nang bigla ng brownout. Nangyari? Ilaw. Uy! Bumalik. Nalinis na yung table ko. Natira na lang yung phone. Ayun. So ito, nakita natin dito sa harap natin ang dalawang phone. Magkatabi na nga sila dalawa, no? Ang Note 7 at ang Note 7 Lite. So ngayon, bibigyan ko kayo ng quick comparison dito sa dalawang phone na ito. Ang Note 7, meron siyang Helio G70. Si Note 7 Lite, meron siyang Helio P22. Pareho naman silang eMMC 5.1 ang kanyang writing speed, no? Pero ang storage nito, ang RAM nito, mas mataas, 6 GB of RAM, 120 GB of storage. Ito, mas maliit ng konti, 4 GB of RAM, 120 GB of storage. Then, halos hindi nagkakalayo ang kanyang camera, no? 48MP ang kanilang main shooter, may 2MP macro lens at 2MP depth sensor. Pero meron silang pinagkakatalo dito. Meron siya 2MP na video camera, no? Na dedicated video camera. Then sa kabila, sa Lite, meron siyang QVGA camera. Then sa harap, magkaiba rin kanyang camera. 16MP ang kanyang front shooter, si Note 7. At si Note 7 Lite, meron siyang 8MP lang. Silang 5,000 mAh of battery, pero except ang kanyang charging speed, well, magkaiba nga talaga. 18 watts kay Note 7 at kay Note 7 Lite, 10 watts only. Ito ang exciting. Pareho sila may DPS. Dual speaker nga lang kay Note 7, pero single speaker lang kay Note 7 Lite. Pero maganda naman sounds yan, no? DPS din. Of course, pareho sila may side fingerprint scanner and ang kanilang presyo, nakakatalo ng 1,000 lang. So, syempre, it all boils down kung ano ang mas type ninyo. Si Note 7, na mas malaki ang screen, 6.95 inch ang screen niya, IPS LCD, 720p, at meron siyang Corning Gorilla Glass protection. Hindi nga lang natin alam kung anong Corning Gorilla Glass. Then sa kabila, meron siyang 6.6 IPS LCD, 720p. Wala nga lang siyang binanggit kung anong klaseng Corning Gorilla Glass siya or baka hindi pa nga Corning Gorilla Glass. So guys, bago ko makalimutan, this video is shot using the Sennheiser MKE 200 series. Bagong-bago lang siya, no? Kinabi ko ngayon sa Sony A6400 kong camera. Then tinatry lang natin kung gaano kaganda ang sounds nito. I hope very clear ang output niya. And ito ang pinaka-first time kong gamitin siya and I'm excited na malaman. And syempre, bala ko na rin siyang gawing daily driver ko dito sa aking Sony Alpha Series na 6400. Guys, titingnan na natin ngayon ang scores nila sa Antutu, no? Si Note 7 Lite, binigyan siya ni Antutu ng 95,000 points. Samantala si Note 7, binigyan siya ng 175,000 points. So, doon natin makikita ng pagkakatalo nitong dalawang processor. Si G70 na sa Note 7 at si Helio P22 na nasa Note 7 Lite. Di hamang na siyempre mas okay, mas angat ang processor nito, no? Pero masasabi ko sa inyo, in terms of experience, okay naman tong si Note 7 Lite. Panalo naman pag swipe mo ng left and right. Very smooth naman siya. Wala naman nakitang naiiwan, na naglalag, or yung tipong naiipit na hindi na tumutuloy yung pag-swipe mo. Okay naman siya, no? Sa halos isang linggo ko na siyang gamit, okay pa naman siya. Sa Note 7 naman, halos wala naman yung masabi, no? Very smooth naman ang kanyang usage sa mga transition ng screens. Okay, no problem.
Then guys, sinabi ko sa inyo kanina mas malaki ang screen nito Note 7 compared kay Note 7 Lite na 6.6 versus 6.95. Ngayon, pinagtabi ko sila dalawa at nanood ako ng Netflix, ng YouTube. Masasabi ko sa inyo, mas maganda experience ni hamak dito sa Note 7. No? Ang laki ng screen, very, very clear. And parang mas malawak ang view ko. Pero hindi naman magpapatalo dito si Note 7 Lite. Siyempre, halos kunti lang naman diferensya na, no? Kasi there are times na ayaw kong malaki ang phone na nasa loob ng bulsa ko. Siyempre, skinny jeans, and mas mahirap bitbitin ang mga malalaking phone ngayon. Siyempre, choice nyo yun kung anong mas gusto ninyo, malaki o maliit na phone. Ito, tinry ko nilang loudspeaker, no, dito kay Note 7 at kay Note 7 Lite. Pareho silang DTS, okay naman ang kanilang sound quality. Pero pagdating sa loudness, mas okay ang speaker ni Note 7. Siyempre, ang lakas, okay. Rinig na rinig ko pag nanonood ng basketball game, tulad ng NBA Finals. Ito, tingnan ninyo. I know Dwight Howard didn't play well in the last ball game. Get our best player involved in as many plays as possible. LeBron James. Good defense there from Davis. Forces the turnover. James with the flush down the other end. Back to that and win. Great edge by Caruso getting back into the pitch. James barrels in and back. Now guys, ito tingnan natin ang kanyang battery. Para naman silang 5,000 mAh of battery. And pinagkaiba lang nila sa charging speed, pero halos di nagkakalayo ang kanilang scores dito sa screen on time test nitong PC Mark battery stress test. So pareho kasi silang iniwan at 50% ng kanilang brightness. Then niran ko sila buong gabi, buong araw, and natapos silang dalawa. Halos magkasabay lang din, no? And halos hindi nagkakalayo ang kanilang scores. Si Note 7 nakakuha siya ng 17 hours and 17 minutes. Samantala si Note 7 Lite mas matagal ng konti, 17 hours and 22 minutes. Grabe ang kunat nitong dalawang phone na ito, no? Ang battery niya, sobrang kunat. Yan ang masasabi ko sa inyo. Sobrang sulit. So ngayon guys, dinrain ko silang pareho down to 19%. At chinarge ko sila pareho up to 100% gamit na kanyang default cable and kanyang default charger. Si Note 7, umabot siya ng 2 hours and 42 minutes para matapos. From 19% to 100. Si Note 7 Lite, mas matagal nga lang ng konti dahil kanyang charging speed 10 watts only. From 19% to 100%, inabot ako ng 4 hours para matapos nga lang mag-charge ang phone na ito. So, tinry ko ang kanyang fingerprint scanner. No? Pareho, ito sa Note 7, very, very responsive ang kanyang bawat press, no? Sa kanyang side fingerprint scanner. At the same time, si Note 7 Lite din, hindi siya nagkakalayo, no? Pareho din, ang bilis ng kanyang response, no? Parang, masasabi ko sa inyo, para sa kanyang presyo, very, very responsive ang kanyang side-mounted fingerprint scanner dito sa phone na ito. So guys, alam ko excited kayo. Punta muna tayo sa gaming dito sa Note 7 Lite. So makita natin ang kanyang settings, no? Dito sa Call of Duty. Ang kanyang graphics quality ay low lang, pwede ko ma-select. Kung sa frame rate, pwedeng high. So medyo hindi pa masyado optimize ang processor nito for gaming, no? Lalo sa Call of Duty. Then, pag sa gameplay naman, masasabi natin, okay naman siya, no? Hindi nga lang siya ganun ka-smooth. Pero, nakakapatid pa rin naman ako dito ng mga kalaban. At the same time, masasabi ko, medyo, nafe-feel ko nga talaga yung mga frame drops and medyo nalalag siya. Pati pag-load ng game, medyo mabagal nga lang siya konti. Then, sa Hungry Shark naman, ito, very, very smooth naman ka ng gameplay na. Dahil siguro, wala naman halos, kailangan ng graphics ang Hungry Shark. Dire-diretso naman laro ko. Okay, enjoy naman ako dito. Sa paglaro nitong Hungry Shark na to. Baby Shark, Baby Shark, naalala ko pa yun. So ngayon, naglaro din tayo ng Call of Duty dito sa Infinix Note 7. Ang kanyang settings, pwede natin ilagay ang graphics quality sa medium, then frame rate sa high. So, halos hindi naman sila nagkakalayo nito ni Note 7 Lite. Then, pagdating naman sa gameplay, eto, sabi ko sa'yo, maganda ang gameplay nito. Hindi dahil maganda nga ng graphics. Malaki ang kanyang screen. Grabe. Woo! Halos 7-incher, oh. Suabe. Very, very nice. Ang laki ng screen. Dito ako nag-enjoy talaga sa kanya, no? Pagdating sa gaming. Pero,
medyo nafe-feel ko rin kanyang frame drops dahil ang ano niya medyo resource hog nga talaga itong si Call of Duty. So expect natin medyo mahihirapan din kahit itong si Note 7. Pagdating naman sa Hungry Shark, season na yan. Halos walang kahirap-hirap laruin tong Hungry Sharks na. Kumakanta pa kasi si Grandpa Shark Grandpa Shark diba? Si Grandpa kaya maglaro nito. Kasi ang laki ng screen kitang-kita ni Grandpa ang Note 7. Bagay na bagay kay Grandpa to. Kay Grandpa Shark. So guys, puntahan naman natin ang kanyang camera. Dito, si Note 7. Gamit natin kanyang 48MP na camera, no? And kumata na ilang shots. Tingnan natin ang mga nakuha natin dito sa Note 7. Masasabi ko sa inyo, not bad ang mga kanyang shots, no? Kasi 14MP na siya. And what's nice is, madali mag-focus sa kanya, no? Isang press mo na focus and shoot. Okay, wala siyang lag. Yun lang gusto ko dito sa Note 7. Then pagdating dito sa kay Note 7 Lite, tingnan naman natin ang mga shots na nakuha ko dito sa phone na ito. Hindi magpapatalo si Note 7 Lite kay Note 7 in terms of quality ng mga photos. Halos pag pinagtabi mo sila side by side, masasabi ko sa'yo, halos pareho sila. Matino ang kanilang shots. Hindi naman siya sobrang ganda, pero okay na siya. Pwede mo pang post sa Instagram, pwede mo pang post sa Facebook. Okay na siya. Then pagdating sa front camera, ito ang shot ko from the Note 7. Ito naman shot na nakuha ko sa Note 7 Lite. Dito medyo nagkakatalo silang dalawa. Medyo mas maganda ang kuha nga lang ni Note 7. Then pagdating sa front video camera, tinry lang natin mag-quick vlog gamit itong dalawang phone na ito. Tingnan nyo ito. Guys, ganito ang itsura ng front camera ng Infinix Note 7. At ito naman ang itsura ng front camera ng Infinix Note 7 Lite. So ano masasabi ninyo sa front camera? Okay na siya, no? Pwede siya pang Zoom, pang Viber call, pang online conference meeting. Pwede na siya. So guys, halos tapos na tayo mag-review na itong dalawang phone na ito ng Infinix. Pero siyempre, highlight natin is Infinix Note 7 Lite. Sinamahan na siya ng kuya niya, si Note 7, para at least meron tayong comparison para makita ninyo, no, kung ano man ba talaga ang mas okay dito sa dalawa na mas pipiliin ninyo. Ako, personally, ang preference ko, ayoko na sobrang laki ng phone. Though, ang okay sa malaking phone is, pag nanood ka ng Netflix, nanood ka ng YouTube, nanood ka ng mga basketball game, mas malaki, mas maganda, mas klaro. Pero syempre, pagdating naman sa portability, medyo pag nasusunod ng mga skinny jeans, ang hirap ilagay ito sa bulsa ko. Kahit sa back pocket ko, medyo mahirap. Unless magdala ka ng sling bag or messenger bag, okay, kahit malaki ang phone ninyo, walang problema. Personally, mas gugustuhin ko itong Note 7 Lite dahil sa kanyang portability. Okay din ang kanyang screen, no? Parehong-pareho naman sila dalawa ni Note 7. Then, ang kanyang camera, Panalo rin, no? Almost replica lang talaga siya ni Note 7. Pinaliit lang siya ng konti. Ang talo lang niya, siguro pagdating sa gaming, medyo mas sluggish siya ng konti compared kay Note 7. So kayo mga ka-Sidekick, anong tingin ninyo dito sa dalawang phone na ito? Anong mas pipiliin ninyo para maging daily driver ninyo? Si Note 7 o si Note 7 Lite? Team Blue or Team Green? Sound off kayo below sa comment section para malaman natin at magkaroon tayo ng kunting discussion kung ano nga ba talaga ang mas pipiliin ninyo dito sa dalawa na ito.
Though pareho silang sulit, ang Note 7 Lite, 6,990. Si Note 7, 7,990. At mabibili nila ito sa Lazada and Shopee or sa Shandi Philippines at sa Shandi Masangkay. So I hope meron kayo bagong natutunan dito sa vlog natin today and keep watching. I'm sure marami pa akong mga upcoming na videos na marami kayong matutunan, marami kayong ma-explore, something new, something exciting dito sa ating channel. So kung nagustuhan itong video na to, don't forget to subscribe and of course, click that bell icon para hindi nyo ma-miss ang aking mga susunod na video dito sa Gadget Sidekick. At magkita-kita ulit tayo sa aking susunod na video. Paalam! Green.